Karaniwang tinatamaan ng iba't ibang klase ng sakit ang mga matatanda. Ramdam na rin nila ang panghihina ng kanilang katawan. Hindi dito nakaligtas ang 73 taong gulang na tatay na si Rosalio Maravilla ng San Francisco, Legazpi City na tinamaan ng stroke. Payat at hindi na makalakad ng maayos si Tatay Rosalio. Ang kaliwang parte kasi ng kanyang katawan ang naapektuhan ng stroke. Dahil sa pagkamanhid ng katawan, ay matyaga siyang inaalalayan ng kanyang asawa upang hindi matumba. Kwento ni Nanay Gloriosa, pauwi na si Tatay Rosalio galing sa pangingisda noong nabalitaan niyang hinimatay ito. Iyon na pala ang simula ng kalbaryo ni Tatay Rosalio. Dahil dito nahinto sa paghahanap buhay si Tatay Rosalio, maging si Nanay Gloriosa na tanging paglalabada ang hanap buhay ay nahinto rin para mas bigyan atensyon ang kanyang asawa. Itong payo niya, nakauran din sa pili. Tapos di iyo baga ito o. Dahil na siya nagmamang, ulok-ulok mo sa nagirit-girit ako pero sa ram ng buot ko. Masakit, madipisil, di mo aram kung ano na. Laro-laro ka na panararahay. Isa lang ang anak ng mag-asawa at nagtatrabaho ito sa Maynila. Ngunit aminado si Nanay Gloriosa na kulang pa rin ang kanilang nakukuha sa pang-araw-araw na pangangailangan. Lalo't na't maraming maintenance na iniinom si Tatay Rosalio. Kaya naman dumulog sila sa Action Co Center para mabigyan ng pinansyal na asistensya ang kanyang asawa. Maganda ko kaya. So, halimbawa, kung tawag kayo mapinti lang sa bulok, salamat. Kung tawag kami pagkaboy, salamat na. Agad na tinugon ng Action Co Center ang kahilingan ni Nanay Gloriosa. Dali-dali naman itong binili ang mga gamot para kay Tatay Rosalio. Bukod dito, inabot din namin ang food packs sa mag-asawa. Ang masasabi ko, maraming salamat sa ganyan programa nyo kasi natulungan kami ng ganun pangangailangan. Yun, lalo sa gamot, sa pagkain, ganun. Maraming salamat sa Panginoon. Isa sa binibigyang pansin ng programang Action Co Center Tabang Ora mismo ang mga senior citizen na katulad ni Tatay Rosalio na mabigyan ng tulong at pag-asa. Yan, partner, ang pigsasabing till death do they part. Yan ang pagkamuot, partner, na tunay hanggang sa pagtanda. Ayan, hanggang sa inggosin na ning kamitean. Kahit asin, maputi na yan, asin makasurvive partner sinda sa indang mga ang importante, pinagagihan. araw mong partner, ang importante pag ang partner mo sa buhay medyo nasa arugad, di mo pagdulagan. Correct. Kasi kasunod. Alalayan mo, partner, tadyan mo talaga mahiling ang tunay na pagpayaba. Yan. Yan.